Good day mga boss, Nav Customs po. Ang ganda ng araw ngayon, no? Hindi maulan. Pero mamaya nito, uulan na naman bigla. Meron po akong i-share sa inyo. Madalas na rin maitanong sa akin ito dati. Hindi lang ako nakakagawa ng video about dito. Pero kagabi, naalala ko kasi may nagtanong ulit. Etong i-share ko po sa inyo, more on about sa EFI engine po. Bago po natin simulan, syempre mag-subscribe po kayo sa YouTube channel, Nav Customs, at syempre i-hit nyo yung notification bell para updated kayo sa mga videos. At syempre, follow nyo and like nyo itong page natin and share nyo nang i-share yung videos natin para naman marami pa tayong matulungan. So ito po, simulan na po natin. I'm sure marami na pong naka-experience nito sa mga sasakyan ninyo, yung crank lang ng crank na ayaw mag-start, at yung iba na-resolve nila yung problema. Minsan wala lang spark, so nag-focus sa kuryente, minsan wala lang fuel supply, minsan may vacuum leak lang, halimbawa sira na yung hose dito sa may PCB, minsan kasi pag ganun hindi na mag-start or mag-start man siya, start konti, mamamatay agad. So yung mga ganong issues ba. Pero meron po talaga na nagawa na halos lahat, hindi pa rin mapaandar, puro crank lang. Malakas naman daw ang crank, pero yun nga ayaw tumuloy. So na-test na daw nila, may malakas ang pressure ng fuel pump kasi ang lakas ng lumalabas na gasolina, malakas ang spark, bluish white pa, kasi kapapalit lang daw nila ng high tension wire, nagpalit din daw sila ng spark plug set. Pati nga mga sensor niya, pinalitan nila ng working. Ang pinagpalitan nila ay galing sa isang auto na working lahat para sigurado. So tama yun mga boss. Mas maganda kung may ganun kayong tropa. So pagpalit-palitin nyo lahat yung working na pyesa galing sa isang auto, lagay nyo dito lahat para ma-test nyo kung yung mga pinagdududahan nyo baka hindi na working. May mga sasakyan din po na pagkat binunot mo yung socket ng map sensor, hindi mo mapapaandar. Pero meron din mga sasakyan na kahit bunot yun, mapapaandar mo. Way ko nga yung pag nagtetest ako ng map sensor. So, depende po yan sa sasakyan. At natest din nila, pati nga yung mga injectors. Meron naman daw supply, voltage supply sa mga sockets. At meron din ng trigger kasi meron tayong video na tinuro noon paano malaman yung kung may signal. So bukod sa pag-test na sa test light or sa multimeter, sa tester, sinare ko rin po, naglagay tayo ng di ba, yung LED bulb. Ayan, at nakikita natin kung magsisignal. Kung umiilaw, may signal yon. So pwede nyong gawing 4 yon para makita nyo kung may firing order ba o sabay-sabay yung spark niya. Kasi kung sabay-sabay, ayan, meron kayong hahagilaping issue dyan talaga. Pero kahit magsabay-sabay naman yon, mag-start naman yon. Yun nga lang, palyado, tsaka malulunod kasi syempre yung buga niya sabay-sabay at saka lagas sa gasolina. So kahit naman isang high tension wire o dalawa minsan hindi gumagana, pati yung spark plug kahit kung dito yung dalawa, gagana naman ang sasakyan, ang makina, andar yan. Nga lang palyado. Yan. So, pero meron din po na minsan hindi na mapapaandar. Parang yung isa nating client na high tension wire yung naging problema niya. So may spark naman daw pero hindi nila tinest lahat. Tapos mahina na yung spark niya ba, yellow na yata o orange. Ang ginawa nila, pinalitan nila kasi sabi ko baka mamaya yung high tension wire mo yung nagkokos kaya hirap na yan mag-start. So i-troubleshoot nyo muna kasi nagpapa-service siya noon. Yes. May alam ka naman na, tapos nandyan naman yung mga videos, hanapin mo lang, sabi ko. So yun nga, yun ang naging issue, high tension wires. Nang no start, puro lang crank. So pwedeng yun po ang maging dahilan yan. At pwede rin po yung leak ng langis dito sa may distributor cap. Ibig sabihin po niyan, yung oil seal niya dito sira na. Sa loob po hindi itong sa labas lang, hindi yung o-ring. May oil seal po yan dito sa loob. Ibig sabihin nun, may nakakapasok ng langis sa distributor. At syempre, nahahaluan ng langis yan. Mahihirapan yung mga kuryente magano dyan. Syempre, nababasa ng langis. Tapos, mas madali niyang sisirain, tututungin yung mga parts dito ng distributor. So, isa rin po yun. May parts yan na pag nabasa ng langis, hindi mo siya mapapastart. Pero pag natuyo na yung langis, start na ulit siya. Ayun. So, etong ituturo ko po sa inyo, wag na muna kayong magpalit ng kung anumang parts ng sasakyan ninyo. Lalo sa mga EFI, ang mamahal pa naman ng mga sensor.
Ayan, at baka mamaya sabihin nila sa inyo, loose compression na yan dahil meron naman spark, may fuel system, okay naman lahat. Baka mamaya i-overhaul yung sasakyan ninyo, masaklap. So kung ganun man, mas maganda pa, ipatest nyo muna, ipa-compression test nyo kung ganun. Pero kung na-test nyo naman kung may spark na at saka okay naman ang fuel supply, gawin nyo po muna ito bago kayo magpalit ng kung ano-ano man dyan na parts. So tignan nyo po muna mga boss kung meron check engine light pag nilagay nyo sa key on. Yan, dapat meron nun. Kung hindi umilaw yung check engine light, ibig sabihin po niyan, hindi niya nakokontak ang computer box. Iba-iba po ang location ng computer box. Sa mga bago, nandun na po sa may engine bay. Pero sa older cars po, usually nandito sa ilalim ng dashboard. Yan po yung computer box niya. Pag hindi po umilaw ang check engine light, ito, ibig sabihin hindi niya nakokontak ang computer box. Hindi talaga mapapastart yan kasi hindi niya nakokontak ang ECU. Kasi ECU operated na po ang mga EFI engines. Pero may mga clients and followers tayo na EFI engine yung sasakyan nila at nag-i-start naman daw kahit walang check engine light. Pero nag-i-start naman daw dati. Tulad nga nung isa nating follower na nagpatulong kailan lang. Sabi ko, check mo muna, baka mamaya walang check engine light yung sasakyan mo. Hindi talaga yan naandar, sabi ko. Ang sabi niya, boss, noon pa naman hindi na umiilaw to. Pero nag-i-start naman. So tinanong ko, carburetor type po ba yan o EFI? Ang sabi niya, EFI boss. So sabi ko, busted ang valve or sinadya na tinakpan para may itatago. Nabili daw niya kasi ganun na malamang meron yung check engine light kahit umaandar na. Nakaka-paranoid kasi yun. Tsaka syempre, madalas hindi nabibilhin yun ng buyer. So ang ginagawa nila pinapatay nila, tinatanggal ang valve o kaya tinatakpan dito. Tulad nung GX na nakuha ko last time, wala siyang check engine light pero nag-i-start siya, okay ang makina, yun nga lang palyado. Pero wala siyang check engine light kahit i-key on ko, pero umaandar ang makina. So sabi ko, ano to? Tampered. Ayan, alam ko na agad na sinadya. So hindi ko muna inano yun kasi umi-start pa naman, tsaka inano ko pa siya, pininturahan, sinet up, ayan. Tapos inayos ko kasi nga palyado. So nung natapos ko na lahat, bago ko siya i-test drive, binalik ko na rin yun, tinanggal ko yung gauge niya, puro LED pa naman yung loob nun, tapos nakahinang. Pagtanggal ko nung gauge, nakita ko tinakpan ng electrical tape yung check engine light. Tama nga naman, para matago, kasi umaandar naman, so hindi mo paghihinalaan na may fault, na walang check engine light, hindi ka kakaba. Pero wag po kayong kabahan dyan sa check engine light. Mato-troubleshoot po yan kung anong cause niyan. So yun po, after ko maayos yon sa may check engine light, tinanggal ko lang naman yung electrical tape at umiilaw na siya. Umiilaw naman talaga siya, tinakpan lang nila. So ayun, nung natanggal ko na yun, di okay na. Ayun, di nag-drive ako, tinest drive ko, mga ilang kilometro biglang tumirik yung sasakyan at hindi ko na mapastart, crank na lang ng crank. Tinek ko agad, tinignan ko kaagad yung gauge ko. Yun po ang una yung titignan. Pagtingin ko, hindi umiilaw ang check engine light. So alam ko kaagad kung saan ako maghahanap ng problema. So doon sa computer box. Hindi naman ibig sabihin sira ang computer box o may putol na wiring. Chinek ko muna yung fuse. Nakita ko, busted yung isang fuse. Napalitan ko siya ng fuse at yun, working na, gana agad. So napakalaking bagay po nito na working yan. So yun muna ang i-check ninyo. So pag nakita nyo naman po na merong check engine light, pag key on nyo, ibig sabihin at ayaw talagang mag-start ng engine ng sasakyan ninyo, ito na po yung pinakamahalagang dapat nyong i-check muna bago kayo magpalit ng kung ano-anong parts ng sasakyan ninyo. So kailangan po na-test nyo na yung spark at saka yung fuel supply. Tignan nyo po yung mga fuses. Lalong-lalo na po yung mga engine control fuses, yan, mga ECM fuses, ECU fuses, yan mga yan. At kahit nga po hindi yan, mas maganda i-check nyo na po lahat. Kasi may na-test po ako dati na sira lang ang tail lamp, stop lamp, ayaw na pong mag-start, puro crank na lang yung sasakyan. So i-check nyo po lahat ng fuses kung may busted. Lahat po, pati doon sa may engine bay, meron din po kasi mga fuses doon. I-check nyo rin po, baka may busted. Yan, i-check nyo na lahat. Yan, para sigurado po. At yun nga ang case nung nagpapatulong sa atin kagabi. Ayan, yung nag-message sa akin. So ang sabi ko nga, boss, na palitan nyo na lahat, na check nyo na lahat. Parang hindi ko narinig na
nag-test kayo at nag-check ng mga fuse. Eh boss, may check engine light naman kasi, tsaka okay naman yung spark, okay naman yung fuel. So sabi ko, oo boss, pero bakit hindi pa rin siya napapaandar? Sabi ko, check nyo muna po ang mga fuses, yung mga engine control fuses. Basta mas maganda lahat na yan, i-check nyo na. At ayun nga, nag-message na, boss, salamat. Fuse nga ang sira, busted yung sa isang ano ng engine control fuse. Ayun, umandar na. So ganun po ang gawin nyo muna. Pagka may spark naman, may fuel supply naman, check nyo po yung mga fuses ng sasakyan ninyo dito sa loob at doon sa may engine bay. Test nyo na lahat ng fuses, mas maganda kasi meron pong mga sasakyan na pagka busted na yung fuse ng alternator, hindi mo na mapapaandar. Pagka busted yung tail lamp, hindi mo na mapapaandar, o yung stop lamp, may mga ganun po. So i-check nyo na lahat, i-test nyo na po lahat. Yan, kahit palyado po, may nag-message din sa akin nun, matagal na. At yun nga, sabi ko din sa kanya, check nyo yung fuse muna. Kasi napalitan nyo na halos lahat, boss, sabi ko. Sa una parang nag-aalangan pa kasi na-test na lahat working naman lahat, okay naman lahat. Sabi ko, bakit palyado pa rin? Sabi ko, so actually gusto nang i-overhaul ng mekaniko. So sabi ko, boss, kung i-overhaul nyo, compression test nyo muna para sigurado ka. Actually wala naman akong ano doon kung i-overhaul nila. Hindi naman ako gagastos, hindi ko naman sasakyan yan. Kaya lang nanghihinayang ko sa pera ng mga clients kasi. Kaya hanggat maaari, kinukonvince ko sila na i-test muna kung ano yung pinapatest ko. Kasi yun ang nakakaligtaan nila. So yan, napakaliliit na bagay po yan, pero yan po ang nagko-control lalo na po sa ECU. At saka hindi po lahat ng issues ng sasakyan ay mechanical related agad. Usually nga po electrical related pa po yan. So mas maganda kung matest yan. So eto po, binibigay ko sa inyong tip ay para may idea kayo kung ano yung mga itetest ninyo. Dahil kita nyo po naman ilan na ang na-save nyan. Yung pagsasabi ko na i-check nyo ang fuse, ilan na po ang na-save nyan sa less gastos. Kasi kung hindi, mapupunta kayo nyan sa ano talaga, sa overhaul ng engine. Hindi ba natin napapansin na ang daming mga ino-overhaul na engine na after nila i-overhaul, ganun pa rin, palyado pa rin, may naiba man konti, pero hindi pa rin naging maayos talaga. Kaya tuloy, most of the time, yung engine overhauling is just a waste of money. So mas maganda po, yun muna i-test ninyo. Pag na-check nyo na may spark, na-test nyo na may fuel supply, yan, i-test nyo na muna yung mga fuses, lalo sa EFI engine. Sa mga carburetor type po, ganun din po. Kasi meron po talaga dyan pagka-busted meron busted dito sa fuse, lalo yun sa ignition switch, sa alternator fuse, relay, pati mga relay, check nyo na din. Tapos yung hindi nyo po talaga mapapastart yan. Hopefully po, nadagdagan na naman yung kaalaman ninyo at makatulong sa inyo to. So tulad po nito, ipapakita ko sa inyo. Ayan, kumpleto po ito ng fuses at gumagana po ito, working po ito, one click. Ayan, baba ng minor papakita ko po sa inyo yung fuse na sinasabi ko na na-epektuhan pag no start. Ayan, patignan po natin, pansinin nyo po tatanggalin ko po itong engine control. Susubukan natin ng actual engine control. Ito muna, isa muna. Ito nasa baba. Tignan nyo, tanggalin natin. Oy, namatay. Ayun po, engine control fuse. Start natin. May check engine light po yan Isa pa. So ayaw niya talagang mag-start. Yun po, so pagpalagay natin na busted dyan, ayan, kasi nandyan pa rin yan pero busted, ibig sabihin nun parang tanggal din siya, hindi nakakadaan ng kuryente. So titignan nyo po yung mga fuse, yan po yung sample, at mas maganda yung nai-actual natin para makikita po ninyo yan. So ibabalik natin, start natin yan, okay na, start natin kung under siya, kung mag-start siya. Ayan, okay na siya. Aangat na ulit yan. Kasi ito naman, eksakto din naman, itong dinala dito, kailangan kong i-troubleshoot. Yan po yung sinasabi ko. Patayin natin. Ngayon naman, try natin itong isang engine control fuse.
Tignan natin kung anong epekto niya. Tignan natin. Up. Yan. Yan, tignan natin. Yan, oh. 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 Hindi siya makataas ng 3,000. Oh. Loloko-loko siya. So naapektuhan kasi po engine control fuses. Yan po yung pagka busted po ang isa diyan, either hindi siya andar o hindi gagana lahat ng function niya. Ayan, yun ang nagko-control sa engine. Ang ibang ano niyan po namamalya. Meron pa doon sa may engine bay na engine control fuse. So sample ko lang po ito para doon sa mga sinasabi ko na i-check niyo muna ang fuse kasi nga may mga nagme-message madalas na hindi mapaandar yung sasakyan. At EFI engine po to ha. At meron din naman na palyado, napalitan na lahat. And so bago kayo magpalit ng magpalit, check niyo muna yung mga fuses. Napakahalaga po niyan lalo sa EFI engine po. So maraming salamat po. Enjoy your ride po. God bless po sa atin lahat. Nav Customs.